Magandang araw po sa lahat. Ako po si Consel Arbin de la Cruz o Kuya Arbin sa tawag ng marami mula po sa barangay ng Panghulo. Bakit po dapat akong iboto pa sa darating na halalan? Bilang mamabatas, ako po ay nakagawa ng limang mauuring batas. Una na po, ang paglalagay ng side mirror sa ating mga sidecar. Hangad ko po, po kasi ang kaligtasan na nagmamaneho nito, pati na ang mga sakay nito. Pangalawa, gumawa po ako ng batas tungkol po sa pagbabawal sa pagtatapon ng mga tubig sa ating mga pangunahing kalsada kasi pwede magbunga ng pagkadulas ng mga motoristang dumadaan sa ating bayang Ubando. Pangatlo, gumawa po ako ng batas tungkol po sa pagbabawal sa pagsira, pag-ukupa, pagtatabon sa ating mga pangunahing kanal sa ating bayang Ubando. Ang ating bayan ay lubugi na. Marapat lamang na maayos ang ating mga kanal nang sa gayon, pag may ulan, pag may baha, kahit papaano, nakakadaloy ng maayos ang mga tubig sa ating mga pangunahing kanal papuntang ilog hanggang sa karagatan. Pang-abat, gumawa rin po ako ng batas tungkol po sa paggamit ng supot na gawa sa papel para sa mga tuyong kalakal ng ating mga tindahan. Bakit natin kailangang ibalik sa dati ang paggamit ng supot na gawa sa papel? Kasi po, pag puro plastik ang ating ginagamit, Dumarami po ang mga basura sa ating bayang bando. Alam niyo po ba na ang plastik bago mawala? 10, 15, hanggang 20 taon. Hindi po katulad ng supot na gawa sa papel, 5, isang linggo, dalawang linggo, lalo't pag nabasa, kusa na pong nawawala. Panlima, bilang isang kabataan, gumawa rin po ako ng batas tungkol po kung paano natin pangangalagaan ang ating mga kabataan sa bayang Ubando. Naniniwala po kasi ako na pag ang mga batang ito ay ating nagabayan, lumaking matitino, sila po ay magiging kapakipakinabang hindi lang sa ating bayang Ubando, lalong-lalo na sa ating mga magulang. Wala pong magulang na naghangad na maging masama ang kanilang mga anak paglaki. Sino ba si Kuya Arbin bilang isang lingkod ng bayan? Tatlong taon po ako nanungkulan bilang konsehal para po sa akin ang tunay na kahulugan ng lingkod ng bayan ay kung papaano mo inalagaan, minahal, pinakisamahan, at higit sa lahat iginalang ang ating mga kababayan. Hindi po tama na ang ating mga kababayan, lalo na lalo na yung mahihirap, ay ating inaalipusta, ay ating binabastos. Dapat po, bilang lingkod ng bayan, kami po mismo ang naglilingkod sa inyong aming mga kababayan. Si Kuya Arvin po ay isang mahirap lang. Sana, wag tayong pumayag na tayong mahihirap ay mawala ng puwang at karapatan na maglingko dito sa ating bayan ng Umando. Wala pong titingin sa mga mahirap nating kababayan, kundi ang kapwa rin po nating mahihirap na nunungkulan. Tandaan po natin yan. Panghuli, sa May 10, 2010, number 10 po ang bilang ng inyong lingkod. Number 10 po si Kuya Arbin. Sana tulungan niyo po ako. Huwag niyo po akong pababayaan. Hangat ko lang po ang paglingkuran kayo. Ang tumulong po sa abot ng aking makakaya. Muli po, ito po ang nag-iisang kuya ng Bayang Obando, Consihal Kuya Arvin de la Cruz, dahil si Kuya, tagapaglingkod nyo. Salamat po at magandang araw muli sa ating lahat.